Sarap! Guys, I'm not acting ha. Ang sarap talaga. Perfect. Perfect. Ang sarap. Ewan ko na lang. Ang bilis na. Ang bilis, ang dali lang lutuin. Guys, pakulo tayo ng tubig for ating macaroni. Ito yung mabilisang paggawa ng pasta kasi gutom na si baby. And then as usual, lagyan natin ng oil. Tsaka asin. Ayan. So, ilagyan na natin ang ating macaroni. 250 grams. Isabay na rin natin ang ating gulay na ilalahok. Isasahog kasi para mabilis. Kasi mabilisan nga, diba? So, ayan na natin siyang kumulo. Isabay na natin para mabilis. Ayan. Ayan, ng ating blender, lagyan natin ng konting tubig. Tapos, itong tomato natin, large. Isang buo. Tapos, 4 na cloves na garlic. Ayan, lagyan natin lahat. Okay. Tapos, lagyan natin ng mixed spices. Half ng spoon, tapos pinch lang ng salt tsaka pepper. Ayan. Tapos konting tomato paste. Konti lang. 1, 2, 3. Ayan. Pwede na yan. So guys, ayan, tirahin na natin. Check natin kung nadurog na ba ang ating kamatis. Ayan, okay na. Clear. A few moments later. So, okay na to. Tanggalin na lang natin yung tubig at hugasan. Okay, I'll be right back. One eternity. So guys, ilagay natin to. Ayan, mabilisan kasi to. Ayan, pack cooking cream. Oh, no. Oh. Tapos, itong ating red sauce. Yung ating macaroni is red and white sauce. At ang ating another pack cheese. Pack cream cheese. Oh, calling pack. Bacon naman. Hindi to sponsored pero I appreciate. Okay, pack cheese. Sobrang sarap ng lasa nitong pack. Okay, pack. Bacon naman. Bacon naman. I'm using pack kasi masarap yung lasa niya. So, ilalagay ko na rin ang ating mushroom. Optional. Pwedeng ilagay, pwedeng hindi. Ayan, para kunwari may karne. Diba? Mushroom. Bacon naman.
So, wait nating humupa yung baha eh. Humupa yung ating sauce. Ayan po. Ayan, baka naman. Masyado. And this newly bought oregano crush from Halia. Halia. And pizza cheese. Ayan, mozzarella. Okay? Konti lang. Igul bas. Ayan, dahil walang lasa, lagyan natin ng hindi ligaya pa. Hindi milk po. Mushroom. So, ayan, tapos na. Ito na itsura niya. Ganito lang dapat, hindi dry. A few moments later. It's tasting time. Ito ang ating mac and cheese. Simple mac and cheese. Red and white pasta. Ano pa? Ika guys, tikman natin. Ang sarap lang eh. This is the right song. Sarap. Guys, I'm not acting ha. Ang sarap talaga. Perfect. Perfect. Ang sarap. Ewan ko na lang. Ang bilis na. Ang bilis, ang dali lang lutuin. Ang sarap. Sorry. So guys, thank you so much for watching. And kung nagustuhan nyo itong video na to, please consider subscribing and hit the bell to keep you updated in my next video. Bye! 1, 2,